Nakasala ngayon sa iba't ibang reclamation project ang Manila Bay, kung saan nakatakdang i-develop ang iba't ibang bahagi ng Look. Ito ang mariing tinututulan at binabantayan ng iba't ibang samahan ng mga mangingisda, katulad ng pagkakaisa ng mga samahan ng mangingisda o pangisda Pilipinas. Para sa grupo, ang mga reclamation project ay tahasang pumapatay sa kabuhayan ng mga mangingisda at nagtataboy sa kanilang kinagisnang komunidad. Ako kung tatanungin, alam ng gobyerno to eh. Kaya lang mukhang hindi ang kapakanan ng mamamayan at ng kalikasan ng pangunahing inaasikaso kung hindi yung pagkakaroon ng pagbabayad ng kanyang utang at pagpabor sa kanyang mga mga kaibigan, kumbaga. Nakaugnay sa Manila Bay, ang 9 na probinsya kabilang ang Bataan, Bulacan at Pampanga, 21 syudad at 177 na bayan sa Kalakhang, Luzon. Nasa 95,903 naman ang mga pamilya ng mangingisda dito. Sa bilang na ito, 22,170 fishermen ang makikita sa Bulacan, 24,594 sa Pampanga at 14,000 sa Bataan. Batay sa National Reclamation Plan ng National Economic Development Authority o NEDA, mayroong 38 na proyektong nakasalang sa Manila Bay. Gagalawin dito ang 26,234 na ektaryang katubigan ng Maynila. Kabilang sa mga target ng reklamasyon sa Manila Bay at pinakamalaki sa ngayon ay ang 2,500 na ektaryang Bulacan Airport sa gitnang Luzon. Dito po sa amin sa Bulacan, halos ganun din po yung nararanasan. Yung SMC na gagawin din sa Bulacan, yung airport. Halos yung lugar po nung airport na yun na dati na pangingisdaan, ngayon po hindi ka na po karakaraka makakapangisda. May maliliit ngunit magkakarugtong din ng mga proyekto sa Bataan na nagtataboy umano sa mga mangingisda. Ang isa pa po sa pinakamalaking dago kung bakit sobrang apektado yung mga mangingisda. Ang coastal area po ay paborito na lahat ng uri ng negosyo, no? Dahil po ang katwiran nila, ito po ay isang paraan kung saan mapapadali po yung kanilang pagta-transport ng kanilang produkto, at kaya naman po bigla-bigla na lang po ay palalayasin yung mga mangingisda para lang po maipatupad nila yung kanilang proyekto. Mapapanood ang kumpletong mga pahayag ng grupong pangisda ukol sa reklamasyon ng Manila Bay sa programang Perspektiba kasama si Sonia P. Soto sa Biyernes, alas 4 ng hapon sa CLTV at live sa CLTV Facebook page. Angelica Cara, CLTV News.